dida ko. Ipagkaya ka na area ka no to kami gidida. Kung hinasa ka na di ako mataw magidida. Sama sa kagit wag ako di nga area ka na si Alim Jelani na nanapi di ako mataw na tingayin niyo sa suli. Dapat yo. Di ako pa di manunusan kada kataon ako. Al-Asdiqa Foundation ingada Pilipinas nudunso mga alim kipananaguntaman mga alaisakal kadaya mangusimba uso agamatano agama Islam managuntamang tano salapi daun tano Al-Asdiqa Foundation ingada Pilipinas penalamatan namin sulanguna musyrifah kipananaguntaman sa kadun nusimina timbarang adarapa sa duwayang adaranaw penalamatan namin sakya salapi dawiran dauroko agama sa ingada Pilipinas hiyarano ng sutaw miyaga talinguma Al-Asdiqa Foundation ingada Pilipinas nuduso mga alim kipananaguntaman kadaya mangusimba naguso agamatano arapan ko kadena nabedil pepegumarat simbatano ko Tuhan kanden pepegumarat kasih gayo agama sa ingada Pilipinas misabab ko panaguntaman ulang wa musyrifah kipananaguntaman sa agama Islam saya napakaranon miyaga talinguma Al-Asdiqa Foundation ingada Pilipinas nuduso mga alim kipananaguntaman kadaya mangusimba gusto agamatano daurog na niat gusto panaguntaman antano tugumpiya ang mga sao sa iranon. Wassalam.